Isinailalim na sa state of calamity ang bayan ho ng Pililia sa Rizal. Humupa na ang baha roon pero hanggang kagabi naglilinis pa rin ang mga residente dahil sa makakapal na putik na iniwan ng hanggang 10 talampakang taas ng baha. Yan ang aking pampagising na balita. Ginagamitan na ng payloader truck ang pag-alis sa makapal na putik na bumalot sa mga kalsada sa Barangay Imatong sa Pililla, Rizal. Sangkaterbang basura rin ang naipon ng mga residente. Ilan ito sa perwisyong iniwan ng hanggang 10 talampakang taas ng baha na idinulot ng bagyong Enteng. Ang covered court ng ito, natabunan ng putikan loob. Habang ang butikang yan, aabot sa kalahating milyong pisong napinsala matapos mabaha ang mga gamot pati ilang office equipment gaya ng computer. Hindi namin expect na magkakaganon pala kami ngayon kasi kahit naman umulan bumagin, hindi ganon malakas ang ragasaan ng tubig. Nung gabi, ulan-ulan lang. Sa lakas ng ragasaan ng baha, nabuwal ang buong pader ng elementary school na ito. Nadaganan pa ang katabing bahay. Marami sa mga residente, hirap maglakad dahil sa putik. Pinapala na nga ito ng ilan, malinis lang ang kanilang bahay at bakuran. Ang iba, sige pa rin sa paghugas ng mga pwede pang mapakinabangan. Gano'ng katagal ho kayo naglilinis niyan para maalis yung putik? Mahigit na ho, 24 hours. Bakit ho? Sobrang kapalo nung balik, nung putik. Sa tala, anim mula sa 9 na barangay ang nalubog sa baha at putik sa buong bayan ng Pililla. Hindi na raw bago para sa mga taga-Pililla, Rizal na mabaha tuwing malakas ang ulan o oras sa umapaw yung mga katabing ilog. Ang ipinagtataka lamang ng mga residente ngayon ay kung bakit ganoon na lamang kagrabe yung kapal ng putik matapos humupa yung baha na umaabot ng 1 hanggang 2 talampakan yung lalim kasama ng rumaragasang tubig. Kahit ang Pililla LGU nagulat sa pangyayari. Masyadong mabilis. Nung Ondoy, nagkaroon pa kami ng konting preparasyon eh. Pero yung ngayon nangyari, sobrang napakabilis. Sobra kaming nabigla. Kompleto kami sa mga advisory. Sumisiray na rin kami pag kailangan na mag-evacuate. Pero after ng siray na namin, mga 10 or 20 minutes, ayan na yung tubig. Patuloy naman daw ang paghukay at pagpapalalim sa mga katabing ilog. Kaya hindi maiwasang isipin ng ilang residente, baka nauubos na mga puno sa bundok dahil sa kaliwat ka ng development na nagpapalala ng baha. Hindi nila yung mga low-lying area na kung saan raragsagasa yung tubig. Or pag po magiging ganyan ng ganyan, talagang ang bayan po na Pililla lulubog. Depensa ng provincial government ng Rizal, sadyang marami raw yung ulang dala ng bagyo. Kung titignan natin, sir, yung mga developments po na ito, hindi naman po yan overnight na napunta lang dyan, di ba? So kumbaga, bakit ngayon lang natin naranasan? So wala tayong iba, sir, na makita pong logical na dahilan. Isa na nakikita, sir, natin talaga dito is yung volume of rain, saka yung concentration po talaga, sir, ng pagbuhos ng ulan. Isa ang patay sa bayan ng Pililla matapos malunod. Isa rin ang patuloy pang hinahanap ng anurin sa rumaragasang baha. Dahil sa mga natamong pinsala, isinailalim na sa state of calamity ang bayan ng Pililla. Sa Morong, Rizal naman, inabot ng hanggang tuhod na baha ang Rizal Provincial Hospital bago magtanghali kahapon. Ayon sa uploader, agad na iakyat ang mga pasyente sa ikalawang palapag bago papasukin ng tubig ang ospital. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5!